patalbugan, pagandahan at pagarbuhan, iba-ibang kultura at kaugalian ang bumibida sa iba't ibang bansa. Pero pagdating ng Pasko, nagkakaisa ang diwa ng kapayapaan, pag-asa, kaligayahan at pagmamahal. Buong mundo ay pinagdiriwang ang pinakadakilang araw ng pagsilang ni Hesukristo. Humanda na kayo at lilibuti natin ang mundo para makita ang kakaibang mga selebrasyon ng Christmas around the world. Bawat bansa at lahi may kani-kanyang paraan ng pag-celebrate ng Christmas. Tara, libutin natin ang iba't ibang Pasko sa buong mundo. Ito ang Church of the Nativity na matatagpuan sa Bethlehem, West Bank, Palestine. Itinayo ang simbahan sa sinasabing lugar kung saan daw isinilang si Hesukristo mismo, ang tagapagligtas at prinsipe ng kapayapaan. Pero sa lugar kung saan siya pinaniniwala ang iniluwal, nananatiling isang pangarap ang kapayapaan. Bahagi ito ngayon ng pinag-aagawang teritoryo ng Palestine at Israel. Kaya kadalasan, nasasangkot sa digmaan at karahasan ang dalawang bansa. Pero tuwing sumasapit ang Pasko, tigil putukan ng magkabilang panig bilang paggalang sa pagsilang ng tagapagligtas ng sangkatauhan. Sa Roma, sentro ng Katolisismo, tradisyon na ang paglalagay ng giant Christmas tree at Belen sa St. Peter's Square. Siyempre, hindi mawawala ang Midnight Mass sa bisperas ng Pasko sa St. Peter Basilica sa pangunguna ni Pope Francis. Pagkatapos ng misa, ihahatid si Baby Jesus sa Belen. Nagbibigay naman ang kanyang Urbi et Orbi to the City and to the World message ang Santo Papa bilang pagbati sa mga bansa sa araw ng Pasko. Namang inaabangan ng ex-PBB housemate na si Gabby Sarmiento at ng kanyang pamilya ang Christmas message ni Pope Francis. Pupunta kami ng Vatican, hintay namin ang blessing ng Pope, and then magagathering kami with the family and kakain. It's Jubot time, of course, as every Filipino does. Pero for this time, I wanted to treat my family out on a dinner. This is the typical way to finish the day of good food here in Italy, especially here in Rome. This is called scarpetta. Si vede? Tapos ng kainan at family bonding, pasyal naman sa walkthrough Christmas Village at para ka na rin nag-Christmas around the world. Dito tayo sa Christmas World, which is a special themed park. And dinala ko dito yung family ko, yung dalawang tita ko at ang mama ko, which are very excited about it. Dito pala, sama ng ticket is Mapusa, guys. And laki yun, meron pala different cities. We have Rome, North Pole, London, New York, Paris, and Berlin. 6 cities in one place. This is the 50-gram jar. Ay, proud ako, lumaki na siya. So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. K-Magic Skin Cream for Face. Here is the office of Santa Claus. Nagsusulat sila ng letters, oh. Letters of Santa Claus. Ang cute. Nakapag-letter na ako. Of course, ako pa ba? Nakausap ko si Santa Claus. Sabi niya, hindi ako mabait. Mabuhay!
naman tayo sa The Big Apple, the city that never sleeps, New York City, USA. Tradisyon na sa nakaraang 88 years ang lighting ng 100 feet giant Christmas tree sa Rockefeller Center sa Manhattan na abangan ng mga New Yorkers at ng buong mundo. Winner sa pagkabongga din ang Christmas light display sa Fifth Avenue na talagang ginastusan. From NYC, go naman tayo sa gaming and entertainment mecca ng Amerika, Reno, Nevada. Hindi magpapakabog ang kanilang amazing Christmas light display around town. Welcome to Reno, Nevada! Sa kislap ng mga ilaw, sandaling napapasaya ang mga homesick nating kababayan doon. Sa Hawaii, ipapasyal naman tayo ni Andre Brule, isang former housemate ni Kuya, sa ipinagmamalaki nilang Mount Mauna Kea. So it's me and my boy, Arden! My cousin actually, and we're gonna head up to Mauna Kea today. And in this time of the year, covered with snow ang bundok, kaya naman White Christmas in Hawaii, ang lamig! Check out this view! Wow! One in a million. Christmas family bonding din sina Andre and family ang pagse-set up ng Christmas tree. Si Andre ang nakatokang bumili ng fresh Christmas tree. So we got the Christmas tree and I'm excited to decorate it. So let's call my family, my mom, my dad, and we're gonna put some ornaments on this tree. So the first question is for Dad. What does Christmas mean for you? Jesus was born. That makes me happy. I like that answer. I love that answer. And Mom, what do you like to do when it comes to Christmas? I like to shop for the family. And I like also, you know, surprise. For me, I like opening up the gifts. But yes, the reason for the season is Jesus, and let us celebrate as a family, for that's his gift to us, the gift of family. All right, so we're going to decorate the tree. From Hawaii, let's fly to the land of the rising sun. Japan! Makakasama natin isa pang ex-housemate ni Kuya, si Fumiya Sankai. Ipapa-experience sa atin Christmas Japanese style. Arigato! But now, we are here in Roppongi, Christmas market dito sa Japan. I want to enjoy, so let's go tara! At alam nyo ba na may paboritong kainin ng mga Hapon pag Christmas season? Do you know, in Japan, Christmas season, we are eating fried chicken. I don't know why, pero like many Japanese thinking, Christmas is fried chicken talaga. This is the Japanese culture. Do you know, sa Philippines, Christmas is parang family time, pero dito sa Japan, it's not family time. Parang like boyfriend, girlfriend, not family time. Pagkakain, nilibot naman ni Fumiya ang mga nagniningning ng mga puno sa Roppongi na namumutakti sa Christmas lights. Saan man sa mundo, anuman ang katayuan sa buhay, ang Pasko'y patuloy na nagbibigay kahulugan sa bawat buhay natin. Kahit na tayong lahat ay tinamaan ng pandemya around the world, ganito pa rin ang Pasko ng mundo. Hindi pakakabog ang sangkatauhan sa isang virus. Sa kabila ng kislap at ningning ng mga ilaw, huwag sanang kalimutan. Ang Pasko'y panahon kung saan ipinadala ng Diyos ang kanyang anak para makiisa at tayo ay sagipin. Merry Christmas, world! This is the 50-gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle.
Yung 15 grams, dito na siya sa loob ng pampakit. Okay? Mawawala na yung 15 grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan. Like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So, that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for Face and Body.